So ito nga mga kapatid, ito po ang aming munisipyo at ito po ang aming lugar, ang aming pong bayan dito po sa Manito Albay. Ayan po ang aming covered court, pinakita ko po sa inyo dahil bago po kami bumalik ng Kawit Cavite dahil uuwi na nga po kami ngayong araw na to, ay dumaan muna po kami rito para po mag-video at para maipakita ko po sa inyo ang aming lugar, kung gaano po kaganda at kung gaano po kalinis at gaano katahimik mga kapatid. Okay na yan? Okay na nga to. Naka-play lang. Okay na yan. Isang mapagpalang hapon po sa atin lahat, mga kapwa ko Bicolanong Oragon, mga kapwa ko vlogger, mga kapwa ko small YouTuber. Sa hapon na nga po pala to, nandito tayo sa bayan po namin ng Manito. Ito nga po pala yun, yung papuntang bayan, papuntang sentro. At dito po kami sasakay sa Bubis Line. Yan po nakikita nyo sa Bubis Liner po. Kasi kami naman po ay pabalik na naman ng Cavite. Kasi umuwi po kami dito ng last September 22. So ngayon, uuwi na naman po kami. At yan nga po kami sasakay uli sa Bubis Line. Pero nang pag-uwi po namin dito, kami po ay sumakay sa Villesa Blue Star Bus. So ngayon, i-update ko naman po kayo kung saan naman po kami hihinto. At sa aming paghinto po, update ko naman po kayo. So bye-bye po muna. Bye-bye. God bless. Ayan nga po mga kapatid ang aming sasakyan papuntang Maynila. Ayan nga po ang Bubis Liner. At nag-iisang bus lang po yan dito sa amin sa bayan ng Manito. Pero dati po mga kapatid, ang pumapasok po ditong bus ay ang Villesa Blue Star nga po mga kapatid. Napalitan nga lang po nito ng Bubis Liner. Kaya dyan na po kami sasakay. At ayan nga po mga kapatid, mandar na po ang bus. Nasa barangay Buyo na po tayo. Ayan, napapansin nyo po ang ganda po ng aming lugar. Presko pa po ang hangin. At higit sa lahat, marami pa pong kakahoyan. At napakalawak po ng aming kalsada. Nakakamiss din po ang lugar na to. Pero kailangan na po natin bumalik papunta po ng Maynila para magsimula lang naman po ng panibagong buhay dahil kailangan na naman po natin magtrabaho. Kasama ko nga po pala pabalik uli ng Maynila ang aking pamilya, ang aking asawa, ang aking apo at ang aking anak. Ganon din po si Melvin Daga sa mga ulit po namin pabalik na Maynila dahil kasama po siya namin ng pag-uwi nga po rito ng last September 23 at kami na nga po ay babalik na naman. Ayan, nakakamiss po talaga. Mahirap po sanang iwanan ang aming lugar kaso kailangan na natin bumalik para magtrabaho na naman dahil ubos na nga po ang ating pera, naubos na sa gastos. Alam nyo naman po pag tayo ay nagbabakasyon sa probinsya, kailangan natin gumastos din dahil alam na naman natin ang buhay sa probinsya medyo mahirap din. Kaya nakakamiss din iwanan, nakakalungkot din iwanan lalo ng aking pong mga apo rin dito sa bayan po ng Manito. Kaso nga lang, kailangan na talaga natin bumalik. Yan po mga kapatid. Siguro nasa part na po kami nito ng malapit na po kami sa Legazpi or sa mga part pa po ito ng Bunker 1 mga kapatid, kung di pa ako nagkakamali. Ayan, nakikita nyo po, maganda pong sikat ng araw. Ayan, maganda pong kalangitan, walang kaulap-ulap, at higit sa lahat, malawak nga po ulit ang aming kalsada. Napakaganda nga po mga kapatid. Ayan, ginagawa pa po. Ayan, may mga palayan kung nakikita nyo po mga kapatid. Gusto ko lang pong i-shout out ang aking mga dating member po mga kapatid. Ayan, nandito na po kami. Ang bilis ng transition. Nandito na po kami. Unang hinto po ito mga kapatid siguro, kung di pa ako nagkakamali, nasa part pa po ito ng Kamusur. Kasi unang hinto po ito galing po sa aming bayan, sa bayan po ng Manito. Minto muna po kami dahil syempre kailangan na natin kumain at yung iba naman po kailangan magsiya, kailangan umihi, kailangan din natin mag-unat-unat ng ating katawan, ng ating paa. Kasi 14 hours po ang kauupo, nakakangawit din po sa puwet at nakakagutom nga rin po mga kapatid. Ayan, habang ang iba po ay nagsisipagkain, tayo naman po ay nagbibidyo-video muna para makapag-update po tayo kung nasaan na po tayong lugar at para malaman nyo rin kung nasaan na nga po kami parte pa Maynila. Ayan, nakikita nyo po, Bisuito CR. Ayan. At may mga bulaluhan din po dyan, may mga lugawan, may mga lumihan, at yung iba pong mga kasamahan namin, ayan, nakatapos na rin po magsipagkain, nakaupo na rin po, at yung iba naninigarilyo.
At ito na nga po mga kapatid, at siguro pangalawang hinto na nga po to, nasa part na rin po to ng Quezon Province. Kung di po ako nagkakamali. Ayan po ang boobies liner na amin nga pong sinakyan. At hinto na naman po mga kapatid, para naman nga po magpahinga o para kumain, ganun din po para sumiar. At ayun nga po si Melvin Vlog na nahagip ng camera. Ito ko na po tatapusin na aking vlog sa gabing to. Bye bye po. God bless you.